what's up, Ano yun? gamers? It's me, Aces Maging here. galit, maging ano ka, maging... Today we're playing Roblox. Sino masabi na? And then we're playing this game. Ano yun? Parang maging ano... That the gamers are big. Again. Over and over again. Uy! Judas! No! Yung... Judas! No! Harold? Harold kape. Ah! Hoy! Sorry. Harold, pahawak na. Hawak Uy, ako kasi kung nakagatin na naman ako dyan. na. Yan. Bakit kakagatin ko yun? Wala na, mahulog. Okay ka lang, baby. Bas. Eh. Specific. Is Pacific. That's Pasito. I have enough coins. We need to get some. Well, if you want to get enough coins, you need Or 10. to die, people. So, 1,000 billion Robux. I mean, wish what the Ako infinite row. second then. unit for Roblox. Anong klaseng Roblox? Klaruhin nyo kasi. Yun. Parang, klaruhin nyo kung anong klaseng Roblox kasi hindi maintindihan ni Santa yun. Yung Robux. Pera na lang. Pera, panglagay sa Gcash. Bibigyan ko na. Bibigyan Robux. Yun. Pero, Ay. wala ba kayo kay Santa? Hindi. Hindi na. Bata ako naman. Nung bata ako, kala ko totoo si Santa. Hindi naman sa bus. Opo. Siyempre, bata nga ako nun eh. Hindi ako naniniwala. Ako din. Nagkasabit pa ako ng mga medyas. Nasabi ko na pet. Oo nga! Yung sa tuwing Pasko, yung Pasko, tapos na. So, ako yung childhood memories na gano'n. Kala mo si Santa Ria? Si Ace nga din dati eh. Kala na si Sam. Nagkasabit ako ng medyas, tapos sila mama lang pala na gusto. Oh no, oh no. Mabuhat kami, may Oh, isang no. dami. Oh no, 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 Isang no, dalawang no. daan. Oh no. Saan? That's the Sa medyas. Sa loob ng medya. Sino naglagay? Si mama. Wala ba yun? Wala. I have 700. I gotta. Try nyo maglagay ng medyas, malay nyo may maglagay. Sabihin nyo dun sa papel. 500. Hindi, sasabihin ko dun sa 500. Ilagay nyo sa papel. Sasabihin No. ko dun sa papel. 500 yeet! Iit kita dyan. Malay nyo, magbasa ng team. Ano pa? Mabigyan pa kayo ng ano. How's he dope? He's dope. Those people are dope. Ah, come on. He's dope.
Huwag ka papakita. Diyan ka lang, oh. Parin mo. May panangga ka dyan, eh. Hindi ka pwede dyan. Tatamaan mo yun. Barilin mo ng barilin. Hindi ko kaya. Kaya mo yan. Pilitin mo. Mukha matay ka dyan. Yeet! Tapos, may cover ka nga dun, eh. Hindi to sniper kasi eh. Kaya nga. Matatamaan yun. Sniper nga. Oh! Patay! Patay! Hoy! Naglalaro ako! Nagbibidyo ako! Ano, streaming? Streamer, Mr. Pooper. Ay, nako. Si Mr. Goofy Goofer yan. Huh? Oh God, this... Mamamatay nila ako. Mamamatay mo ba ako? Ano yan? Hindi pa. Ah, besh. Besh kita. Besh ka, Besh. Besh ang baho mo, maligo ka. Tawon lang mga besh dito. Show face is a dead key. I'm not wearing show face, I'm wearing the box. How dope. Yay. Room number 2. Hotel. Ginagawa. Ayaw na is sumama. Number 3. Room number 4. And Someone nuke! Who pressed the nuke button? gagawa pa ako. Yes. Natulog na. Ako, eh. Nakakantok, eh. Inaan. Ubeg. Kuha mo lang kung si Leroy doon sa taas. How did it came from a tree? That's not weird. What? It came from a pea? That's my This is my goal. Oh wait, what? Yeah. School sign has sent new haircut. How did you come in? Let's see if there's no uses. Oh, we can decorate them. Okay, I'm gonna pick this one this time.
Why am I so sweet? So this is too far from this video. So that's all, guys. Thank you for watching. Peace out. Bye. Bye.